Tissue siya yung tissue. 26. Wala ka pang ato. 26 by 33. 30. Ako na lang. Tissue. Ano kayo diba yung ganun? Ano ka ba tissue? Ha? Ha? Meron kinikuya. Tagmatan ko yung hotdog. Yung hotdog na doon. Yan yung hotdog. Wala ko. Magkano ka? Para ito. Wait lang mo siguro. Sabi mo. Ang kala mo. No hurt. That's the better. 14.99 ka na. Ay, ito si butter ni Kuya. Kamu. Diyan lang. Napaniyo ba? Hindi na ni. Sino dyan? Ha? Lord, kailangan si butter. Kamot lang sa naimas sa tatong katsuma. Ha? Kamot lang naimas. Nang imas sa jay Korean. Oh, ha? Yun. Ha? Ay, kita na po ba? Kita ka. Ito na mo. Wala na sa umutan. Ang taas lang pa. Aday diti balls ito yung mot. Kata ito na. Hon. Ito si ba? Rose water soap conditioner. Ano ba?